Samantala, mga nakaharang nakagamitan naman sa paligid ng pampublikong pamilihan ng Mangaldan patuloy na binabaklas. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Patuloy ang sinasagawang clearing operation ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan sa mga kalsadang nakapalibot sa kanilang pampublikong pamilihan dahil sa matagal na problema ng pagsikip ng daloy ng trapiko sa lugar. Sa mga lansangan ng JL de Guzman at Frianeza, inalis ng Joint Operation Team ang mga nakahambalan na istruktura at iba pang sagabal na gamit noong Hunyo 9. Ayon sa ulat, sinimulan noong nakaraang linggo ang clearing operation na nagpapatuloy ang kanilang pag-iikot. Pinangunahan ang operasyon ng Office of the Market Supervisor sa ilalim ng Officer in Charge Pedrito N. Rivera, katuwang ang Philippine National Police Public Order and Safety Office, the Task Force at General Service Office. Ayon sa lokal na pamahalaan, matagal ng problema ang pagkisikip sa paligid ng public market, lalo na sa mga oras na dagsang tao at sasakyan. Malaking tulong naman umano ito sa mga residente, market vendors at stall owners para sa organisadong daloy ng kalsada. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.